Nana mi diri pagkainit. Nana mi diri sa White Beach sa Plaridel. Yay! Akong hirba na. Sa pagkit sa maniglan jacket isa. Princess na. Di yung kumod. Yay! Ako rin gibit-bit. Ang unsa? Ako ra. Baligo may princess. First time na mo ni diri, first time. Nabasa no. Ahak. Ay. Ako rin pasin. Sakto ra gyud lis nga wa ko nag-rubber shoes. Mabot kayo nito. Saka. Magdala ko putik ng balas ng ulit. Bato. Tapos. Asa kaning? Sa looban na yung chinilas. Abi kong tangkong. Basing masyat mo diran binidyo. Kau na rin, tapupin na rin, wala mo kulang eh. Kung dapat Yay! Nindot tukar oy. Sakto ra gyud nga wa ko nag-rubber shoes. Oh, nindot kayo oh. Ibig ko yung bilin, ginakuha nito.